kung papasok kayo sa loan app, wala namang masama sa kanila in themselves. Yung loan app, hindi yan masama. Mga bangko nga, gusto nilang pumasok. Ang masama lang doon, kung wala kayong plano, bago kayo mag-loan app, dapat may plano na kayo. Paano ko to babayaran, tong utang na to? Tapos aralin nyo talaga yung interest. Kaya nyo ba talaga? Ganyan. Pero kung mangungutang ka para bayaran ang iba mong utang, malamang hindi yan mag-work. Ay, kahit magsampu ka pang loans, makakuha ka pa ng 10 loans, you will never be able to pay it. Just like this girl, sadly, hindi naman siya masamang tao, ang dami na niyang nauutangan. Nauubusan na siya ng uutangan na she has to go to complete strangers just to borrow money. And I don't think that will solve her problem. So, yun lang. These loan apps, be careful kasi they can affect your relationship kasi makukuha nila lahat ng contacts nyo. So, lahat ng contacts nyo, malalaman nila na nagkautang kayo na hindi nyo mabayaran. It will affect the trust of your contacts sa inyo. Actually, sinabi mo, Han, hindi naman nakaka-apekto negatively dun sa naglo-loan. Oh, mawa, ako. Nag-loan app ako. Makukuha ni loan app lahat ng contacts ko sa telepono. Hindi naman ako naninega dun eh. Ang practical dun, kapag naglo-loan ako, kailangan ko ng pera. As in, pera lang ang habol ko. Ba't ako maninega? Kailangan ko ng pera eh. O, di bibigyan nila yung pera sa akin. O, kunin mo yung contacts ng cellphone ko. So, kahit makuha niya yung contacts, wala akong problema. Okay. Ang maninega doon, o mabibigla, o mawawala ng trust, o kakabahan, are the people around the person na nag-loan. Bakit? Kasi yung contact nila na nasa cellphone na nag-loan, tatawagan yun, tapos magugulat ngayon yung tao. Kukulitin sila. Like ikaw, kukulitin ka. Para feeling mo kung ikaw yun, feeling mo yung security mo na violate. Kasi hindi mo nga alam tong loan up na to, biglang may nagtitext sa'yo. Yun, may tatawag, may titext, may mangungulit, tapos wala ka namang kaalam-alam. So it makes you feel unsafe. Tapos yun, magnenega ka nga dun sa tao na naglo-loan up. Anyway. So yung mga kaibigan, yung mga hindi naglo-loan up, brace yourself because in the future, tatawagan ka or ititext ka ng loan up na, oh, yung kaibigan nyo, please remind your friend na magbayad ng ganito. And then magugulat ka, bakit nila alam yung number ko? Because you have to familiarize with yourself na lahat ng kaibigan mo na mag-loan up, makukuha ang buong contact sa phone directory nila. At least pag alam mo na to, hindi ka magugulat na, ah okay, yung kaibigan ko na tahimik sa office, nag-loan up, kaya alam na ngayon yung cellphone ko. Kalat na pala number mo, hindi mo alam. So, yung mga tao dito na medyo private, some of you na nanonood ngayon, you're very private people, ayaw nyo yung binibigay yung cellphone nyo kung kani-kanino. In the future, medyo mag-prepare ka na baka malaman ng loan apps ang cellphone mo because meron kang kaibigan na ipit sa pera at mag-loan up and definitely maybe 80-90% makukuha yung telepono mo. Parang ganun, something like that.